Daman edi sa. Daman po yan sa kubo. Hindi lang po sa side na kade. Hindi lang po. Hindi po. Lalula na ako. Hindi lang po. Hindi lang. Yung street light, tas ating pangadong street light, hindi na po maglagpas. Sa gilid po, sa gilid. Minaho ko na. May pa-bring me ba po? Sige, sige. Girelit po, girelit. Ano na kuya? Kasi naman ito, talaban. Ay, nasabi ka iyan. Gilit pwede, gilit, gilit. Kuya. Nagkamang ka na. Girelit po, girelit. Kuya, 5%. Saan parte? Saan parte? Di mismo? Kuya, ano po? Kuya po, ano po ngaran mo? Taga-sign ka po? Wala pong ikabo ka ng ganas sa pamanihan ng Wilja Construction Services. Ano po kan masabi mo? Pagpatuloy kami dyan. Challenge, maray na awan, maray na awanan. Birang taon ka na po, tay? 26. 26 na! May pa-bring me po, 500. Bring me! Duwang bisis po magpa-bring me, 500. Bring me. Lahat lang po, kataw lang ito. Jumson, Jumson. Video man there, ito kan. Yan. Kalibutan. Taga-sign ka po, kuya? Tumulin, tumulin. Taga all the way from Tumulin. Congrats po, kuya. Thank you, ma'am. Yan po, thank you. Hindi na ka mag-iwak. Bigyan mo. Bible verse. Bring me for 500 pesos po. Makatulalakan pag ako naulog po kayo tao. Bring me. Bible verse. Maulog. Boss, Bible verse. Lahat na. Boss, Aribos. Boss, Aribos, Bible verse. Adiel, gusto mo namin pangkuhan. Joshua 24 verse 15, as for me and my house, we will serve the Lord. Taga-sign ka, boy? Kaya tuguran po. Anong araw mo? Jan Audi po. Ilang taon ka na? 12 po. Wala nang ikasunang gana sa bring me. Ano po kan masabi mo? Salamat po kay Wilka Construction and Services. Ayan, thank you. All the way from Tuburan. Salamat. Ayan, saan pa po? Lahat po, lahat. Kuya. Lahat po lang sabi. Pare po kayo. Hindi naman kami ka ni Bible verse. Iba naman po. Lahat po. Lahat pa man ako pinasabi. Kaya di mo na mag-volunteer. Bring me na po. Di naman po Bible verse. Mas murag Bible verse? Ano ko natutunan? Ano ko natutunan? Naka-Diyos. Takalpan mo ako ng blessing. Bring me for 500 pesos. Break, susi. Susi, Lupot. Sake. Hila sa busi. Ano? Sa una na tatlong na. Any coins na may year na 2011. Any coins na may year na 2011. 2011 po. At yun ang coins, basta 2011.
Bay, nakataon. Minus 4,000. Woo! Yan. Taga saan ka po, ya? Taga Lourdes. All the way from Lourdes. Pirang taon ka na po? 27 years old. Ano pangalan mo? Gerald. Gerald, all the way from Lourdes. Congrats po. Thank you. Thank you. Nasa para saan taon, kuya? Ay, dakan pa kuha na ito ng sticker. Sticker. Daman siya darada man to. Tadi. Yan, thank you po. Iwan pag ito tayo pero. Sa kadaklan nyo kaya kuya? Galaw niya na aram to.